Lulutuin natin ngayon ay gochujang spam and egg fried rice. Ito ang ating pangunahing sangkap, ang gochujang. Ihanda ang rice, spam, garlic, white onion, gochujang, egg, sesame oil, at saka liquid seasoning. Una, isute ang white onion. Isunod ang garlic. Haluin nyo lang. Tapos, ilagay ang spam. Ilagay yung rice, haluin mabuti para matanggal yung buo-buo nito. Ilagay ang gochujang. Depende na sa inyo ang dami nito. Sa akin, medyo konti lang kasi para hindi masyadong maanghang. Kasi may batang kumakain ito. Haluin lang ng haluin hanggat sa mag-mix ito lahat. Lagyan ng konting seasoning pampalasa. At haluin na naman. Lagyan ng liquid seasoning para lalong maglasa. Haluin na naman. Ilagay na natin ang scrambled eggs. Haluin nyo lang. Tapos, ilagay yung sesame oil. Haluin ng mabuti at saka, wala! Pwede na yung gochujang spam and egg fried rice natin. Luto na ang ating gochujang. Ilagay na ito sa plato. Charang! Happy eating!